and the time for the family. Pagpasensyahan niyo na po ang aming simpleng Christmas lighting. Pero sa susunod na taon, pinapangako ho namin opisyal, may Christmas village po ang Rosales. And we will make Rosales mark as one of the best towns, not only in Pangasinan, but in Region 1. As you can see, lahat po ng opisyal ngayon, nagkakaisa na, maganda po ang samahan, all for a better Rosales. Again, ang aming pong taus-pusong pagbati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat po. Pakiusap lang po namin dito, sana ho, wag ho nating sirain ng gabi ng mga konting kaguluhan. Pakiusap lang po namin, disiplina lang po. Mag-enjoy po kayong lahat. Yan po ang nandog namin ngayong gabi. Maraming salamat po. Merry Christmas in advance. Happy New Year. Mabuhay, Rosales. And pasalamatan ko lang din po ang working force, ang engineering ng Rosales. Isang palakpakan naman po sa ating Department of Engineering, sa aming mga empleyado, mga WJP boys tumulong dito. And of course, the full support of my parents, kay Mom and Dad, Mapa, salamat sa suporta. Para po sa inyong lahat po ngayong gabi dito sa Rosales. Sa mga tayo po, welcome na welcome po kayo. Enjoy the night. Maraming salamat po. Alright, once again, isang malakas na palakpak para sa ating Municipal Mayor at Municipal Officials. Pakinggan naman lahat ang po natin. Alright. Salamatan ko rin po yung mga barangay campaigns na full support palagi sa atin. Maraming salamat po. Thank you so much din po sa ating mga barangay captains. Palakpak naman po dyan para sa kanila. Alright. Without much ado, we will now proceed to the ceremonial lighting of Christmas tree. But before that, again, Rosalinians na nandiyan po sa area ng makapailaw. Dito po muna tayo sa gitna. Once again, hindi pa po namin kayo nakikita umaalis dyan. Doon muna kayo sa round kasi baka makapakan niyo yung mga wires dyan. Delikado po. Magpapailaw po tayo once again, Rosalinians. Rosalinians, na nandyan po sa area ng mga pailaw. Once again, sa round ball po muna tayong lahat. Alright, ready na natin ang ating mga cellphones, ang mga video recorders, at ang ating FB Live. Punta ako kay Jenny. Punta ako talaga. Cellphone mo nga. Hindi ako ka-finger. Okay, awang mangarap internet na dato na. So, kaunti nga to. Ate, dito kami. Dito. Alright, ready na tayo. Sige nga naka-live ka. Alright. Dapat asa ka rin. Mas bakta natin lang ito ba? Hindi kami. Kini mabalim pa ni. Alright, Rosalinians, let's pass our seatbelts. Sabay-sabay tayo mag-countdown. Ready in 10, 9, 8, Cellphone. Alright, you may take your time to take photos and videos of our wonderful lights. Hindi lang yan, dahil meron pa po tayong fireworks this time.
Ganda, ganda. Oh. Alright, I believe meron po sa ating itong shopping. Everything po, for information of everyone, open na rin po ang ating Christmas bazaar. Alright, Rosalians, gusto niyo pa ba? Wala ng energy, gusto niyo pa ba makakaroon ng banda? Alright? Once again, ladies and gentlemen, brace yourself and let us finally welcome the next band who will give extra energy to the crowd. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the left five. Palakpakan naman dyan! Rosalians, palakpakan naman dyan! Hindi margarot na eh. Alin na lang kami ni Christmas Day. Lahat ako pupunta tayo dito. Ang pupunta sa sabay-sabay na. Tagtagar gormanis kay Luro. Di potok-potok na. Namana na mo nang putok inak na mo. Siyempre, di potok-potok mo na nag-nervyos. Diba yung pagpagkakit sa mga naging natapos o ay